So when it comes sa loading services, I recommend this application. Hello everyone, my name is Rina and welcome back to my channel. So for this video, I'm gonna show you how to load using the Shopee application through our Shopeepay account as mode of payment. So napakagandang gamitin lang nitong Shopeepay guys kasi bukod sa discount at voucher na pwede nating maklaim, napakamura pa ng mga products and services nila. Kung first time mo pa lang sa channel na ito, please subscribe at i-click na rin ang notification bell down below para laging updated sa mga upcoming videos na i-upload ko. So when it comes sa loading services, I recommend this application kasi they have cheaper rates compared to other loading stores or other electronic services. So without further ado, let's go ahead and start. So, gamit ang inyong mga cellphone, computer, laptop, tablet, and other any devices, i-open lang ang Shopee application. So, bali ang gagawin natin sa pagbili ng load, gagamitin natin ang Shopeepay as mode of payment. Kung napapansin niyo, meron ng 764 pesos ang Shopeepay wallet ko. Yun ay dahil nakapag-cash in ako ng funds nung mga nakaraan. Kung gusto niyo malaman paano malagyan ng laman ang wallet ninyo, just click the link sa itaas para sa tutorial on how to top up funds sa Shopeepay. So, para sa pagbili ng load, i-top up lang ang load and bills. And so, we will be routed to this page. So, dito, pwede tayong bumili ng load. Under ng bills, pwede tayong magbayad ng ating internet, TV cable, electricity, water, and other government services. Dahil ang tutorial na ito ay para lang sa kung paano bumili ng load gamit ang Shopeepay, we have to choose mobile A load or mobile data para sa mga promos. So, for example, ang gagamitin natin ay mobile A load para sa regular load. And so, we have to click mobile A load. So, dito, meron tayong 3 options of 3 networks. Pwede tayong mamili ng Smart, Globe, at andyan si Sun. So, click natin ng Smart. So, ang laking bagay ng mga discount at voucher ni Shopeepay. Dahil dito, mas nakakatipid tayo. At the rest, pwede tayong mamili ng mga available mobile amount top up. For example, 10 pesos, meron tayong 40% discount. So, instead na 10 pesos ang babayaran natin ay 6 pesos na lang. So, for example, I just want to top up 10 pesos of load. Then, click checkout para sa payment. So, kung napapansin niyo, for 10 pesos, we only have to pay 6 pesos na lang. So, guys, imagine how much money we can save for this. So, sobrang tipid. So, congratulations and payment was successful. So, ganun lang dito kadali bumili ng load, guys. So, if you like this video helpful, please click subscribe at i-click na rin ang notification bell down below para laging updated sa mga upcoming videos na i-upload ko. So, again, this is Rina and thank you so much for watching. See you guys in my next video. Bye!